Kaluguran mong kamatad, kikasalpantayanan, wada po yung metong ayanak, may bait siya, kikiligan ng tatana, ampoy mana. Mapila na bulan ng anak, gagapang iya karing atwa ng gamat, ampong atwang bitis. Mapila na bulan, ng anak magpapatalan niya. Agyang pa, enepay-pay ang balansina, takbang-takbang ya, mangulabe ya, hanggang naging anak, mabiyasa yang lumakad at mamulay. Pwede yung anak makalakad ng at inyang mobility, emunya alakwan magdilitini. Pwede mamulay ya, manaboy ang eran, mamulay maparalis siya king dalan o kaya naman kabang mamipi ka mintaya king ilog balikan may gato-gato na king ilog king anak mo inmeto kaya lang po at di atyo na king edad may kada ng patugutin piano manalukret na ka rin tanaman. Kodang miras siyang kayanakan, puro spasyal ang po ang lakad. At kabang masikanta mo, makalakad tamo, karimburita mong puntalan. Dabot mo ang atsyuta na kinidad, dengalimang matuwatin ang tukod. Podang talagang may nata na gumapang tampas si bayo, at podang yung mo naging katawan mo, kikilikan na kang pasibayo. At podang enomilangan ng bitis mo, mekad mi pante na kabitis, itipada na ating baleyo, makakabawang ikot-kot na ng aking sementeryo. Bitis na mo, daralada katamo, karibiyaya limang lugar. Nung sasabihan na, tell me who your friends are, and I will tell you who you are. It could be true. Tell me where your feet brings you, and I will tell you who you are. Nung arit na katamo, maranas darala rin kaya katamong bitis. At balo tamo yung biyatamo, nakalalakaran, at dapat tamong lakaran. At nung isan diyang lakaran na rin, makatikan na, ampong makainip. Tinlakaran na rin pamag-aral, manibat grade 1, hanggang ng college. Ngayon din ang kinder ang mga prep, yan umisan din nga liwang anak, karas ng grade 1, sasawa ng mag-aral. Makabang lakaran yung pamag-aral, podang mag-aral ka makainip, alok mo na mo, bakasyon. Pero podang bakasyon, alok mo na mo, ating klase. Nung makainip pa na ating pamag-aral mo, isipan mo na mo, podang mag-graduate ka. Begin with the end in mind. At dasnan mo itang parasan mo. Isipan mo na mo, podang may kapag-apply ng obra. Isipan mo na mo, podang mayari ka. Asopan mo rin pengari mo at ataguyod mo lang ding kapatid mo. Begin with the end in mind. E mo sa samutanan kalokwan, ingkir ang pamag-aral po na kadiskaril ka, masira yung kinabukasan mo. Makabang lakaran. At pagkabi niya naman yung among ginu, ingkir ang pamag-aral. Takala estudyante, minulako ka rin ang nobena to Mother of Perpetual Health. Ang ganagin mag-obrala, walk with God in your studies. Walk with God to guide you. Bangketa akamtan mo, ingketang pangarap king biye. Manawang biye, makabang lakaran, pero yung lakaran, kaya may ngamong gino, kingantabi na rin kaya teachers, professors, amporeng kaya bem. Makabaya naman lakaran, impiyata lasaw,
Kaya mo manibatan king pasbul mayo ang gana king altar. Uling lakaranda rin miyasawa ang gaya king kamatayan. At din miyasawa kung nakakasal na, di talang belo. The veil is the symbol of God's presence over the covenant of husband and wife. Insubok ning grasya na ning apong Ginoo. Nung makanala ni Diyos minantabi niya, kareng Israelita, for 40 years in the desert, a pillar of cloud during the day, and a pillar of cloud fire during the night. Makanyan mo naman, mamantabi ang Diyos. King lakaran na rin miyasawa, hanggang miras ng silver jubilee, golden jubilee, diamond jubilee, and platinum jubilee. It is a walk to remember with the Lord. Naremiyasawa yung lakaran nyo, kaya mo kaking altar. Kaya mo nung banwa, it is until death do us part. In parokya tamo metong yung pilgrim church, parokya, metong apalaya na maglakbe. At ipamaglakbe tamo anam yung banwa, anam kung banwang kaya bayo. At yung May 28, 2019, mayari yung term ko. At sana yung lakaranta mo bilang metong parokya, abi-abi, saw-saw, towards a new heaven and a new earth. Bisat manumisan, at yung mipapati, sundo tamo yung lakaran ng parokya. Lakaran hanggang 2019, abi-abi, saw-saw. My dear brothers and sisters, ngayon kaming yan, ngayon nga ba kayo ni Dibdang taming lakaran na giwa ng Maria. May tumalakaran bala mo kandabang ka naging dagupan. E biru-biru yung lekaran ng Maria. Yung lakaran na hindi, asad-sad na ng Birhen. Bakit? Kaya bini yung Ginoo. Daralanin yung Ginoo, yung gayang sepukunan. Kaya mo magdalang tao, magdala yung Diyos. At wala yung may mga tao daralanin Diyos, yung gayang puso, yung gayang katawan at kaladwa. Alam-halaw talakaran. Wadang kaya may nga pong Ginoo. Bisad sa Jay Maria, ulin kang bilan, yung gayang pamaglakbe. Yapin niya, yung Ginoo, at daralanan, yung gayang sepukunan. Nung ginlumang tipan, we have the Ark of the Covenant containing the 10 Commandments. At di naman yung kalaban na rin Israelita, sasambut lang. Uling kaya yung Ark of the Covenant. We have a new Ark of the Covenant in Kabaning Tipan, in Birhen Maria, daralanin Diyos, King Sepukunan. And if God is with us, who can be against us? Sabi ni Maria, mudang maglakbe niya papunta Judea. Mapalyarin daralit ni Salmo 23. Yung ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. E kung magkulang king nanuman, king dikot amalabong, karina ko papagpainawan, at king makapasnodan numan, karina ko taralan. Agyamang lumakad kuman karing libis sa mapanganin, e kung umano ba ng huling ikay ka na kong katambayan, ing pamaruk at tuhod, ilang ka na ko, babiyasi ka na ko. Lumakad taman ka rin libis sa mapanganin, tas na nakamaning kabingyan tindalan, pero sa ras mo kandaba, ipanatag yung pusong, uling padong, kaya may nga mong Ginoo, kaya may mo rin kabalen mo, kaya may pamilya. Mahabang lakaran na asad-sad me, agyang maglakad ka maniban santaan, ang ganakan daba, nung balo mo kaulim, tas nan may pamilya mo, amanin na yakera. Makapasno ka pa ng daman po at ating kang pamilyang malugudaon yan, pero makalakog ka na. At alam mo na may kamuli, uling kaulim, walang pamikatugod, ampong alang lingap. Palang mahabang lakaran ng balong indasnan mo, pamilyang mikakadugod, pamilyang masaya, pamilyang misasan metong,
pamilya Manenaya Kema. Asnanang kanyaman potang uli ka, nung balo mo ating malugod ang pamilyang Manenaya, king Kepang kanyatang. Ika siguro tatang potang magobra ka Menina, mumuling kamisan paruminggo, makatadwa paruminggo, o kaya naman agdo-ado, nung ating makaibe pasno Kepa, nung ating makapasno king katawan mo kempagan, potang dasnan may asawa mo ang oreng anak mo, ilaring mapabyesi ka ng Kepa. Alam mahabang nakaranting bali daring kekang kaluburan. Balibo lumisan, dengaloy na may bumuli. Uling balo na kauli na himbali, alalang kayari. Manyaman yung lakaran po ng ating Manenaya Kema. Ang kilala ng Terry Gloria, kingmumo ng aldoning simbang bengi. At abalo na Gloria, makatunay yung payung-payungan, kita kilampas Santo Rosario. May pamilang cellphone number. At tinext ng Gloria kaya, Teryo, panayan na kakimbalin. Pagsabikan ko'y mikit katang pasiwayo. Mintay Teryo, karinting payung-payungan. Biltangan ng kulap hanggang na Santo Rosario, lampas Santo Rosario. Para magloto ang Gloria king payung-payungan. Disnani tatang na malulang niya mata. Disnani rin kapatid ng lalaki, tiger look langan kayo. Ulit tempe nga rin ang lalaki po, kapatid ng lalaki na minsan very protective lang. Masagit yung pagdodogit ng miro ng panahon. Na yung babae, yung best na mapuro yan, magmusitara yapin naman. Ulit na rin stricto ng pengari. Pero kaya ang pangitatang ng Gloria, malulang niya mata, ang pang mga tiger, nung na kaya rin kapatid ng lalaki, binaliwala ng Teryo ita. Kulit tinanggap yung text message, Teryo, pagsabikan ko, hindi ang panyatam, dasnat mo ko, panayan ta. My dear brothers and sisters, makabang lakaran, pero makasadsad ka ng ating mangailangan at ating handapat gawan. Here is Mary bringing the Lord. Huwag ang atsyagan puso mo, ingakong Ginoo, ituro na kang magyalam at maging malumusan, kareng kalumang mong tao. We cannot remain indifferent. Huwag ang kaya betay akong Ginoo, palwal na makikirang comfort zone. Banggeta sumawag ka, kareng kalumang mong tao. O na ating tao mga kailangan, nung kaya may akong Ginoo, ituro na ka sumao, king pangailangan, daring aliwang tao. Nya pinyandagang yay Maria, king balay ng Isabel, it was good time. It was the best of time. Maya ka oras. Maya ping oras mo po ang ginamit me, king pamagdapat maya, king kalumang mong tao. Kaya maya pinoras mo nung pati nga po na lang kiyawa, makatambay tama. Maya ka oras, gamitan mo yung oras mo yung kayapan, ang buong pamagtapat maya. At sana, ibiya tayong nakatamang panahon, para yung kakayat na ng haliwan tao. This is one gift that we can give to one another. Our time for one another. Dalo, panahon, metong regalo, apelitang ipamye, ngayon daratang Pasko. At nung metong apage, makasadsad kaging lakaran ng budyot, ning masanting ang pamipinsan, pamikamagan, pamikapatad, pamikaluburan. My dear brothers and sisters, denganiwa po na ng kasese, ingkarelang pamikapatad. Asna ng kasese, ingkarelang pamikamagan. Asna ng kasese, ingkarelang pamisiping balik. So much so it feels so good. Babalik ka rin. From West Virginia, from California, from Seattle to the Philippines, to kanta. It feels so good to go back. King lugar ang bimatan mo.
Uli nga ganakang itang manyaman na pamipinsan, kini kami miracle. Miracle na kandaba, sesena ka ng Ginoo, at sula kaya na rin kaluguran mo. Nya bisa ka tali, agyang at syuka abroad, ibalik na ka rin bitis mo king kandaba. Uling kini ka miracle, sesena ka ng Ginoo, kandabenyo ka. Pando na itang lugod at tula, kaya ranasan mo. Kingkerang pamilya, kingkerang balen, at kingkerang baliyo. Makamisin lugod. Ing mamaya pa kami barkada may nga batubalani, igutana ka, at alog mo na mo. Kaya mo rin barkada mo. Kaya mo rin pamilya mo. My dear friends, sana po ngayon Zimbabwe rin petistam. Idala na katamo kayong pisamban. Lalo-lalo lang yun yung malago yung pisang banta mo, pero makamis mo naman tanga biyabeta mo, kingdulang ninggin. Nung aga na kaya, imbulag sa kaya lang, minuli ya karela, bakit? Uling meran, yaking lugod ng tatang na. Mo itang pamangan kingatsyanan na meran, yaking lugod ng tatang na. Tunepin kaluguran ng tatang na kaya babawin taklang babi pengawul ne, tinggap ne, penuma ne. Kanyaman po na kaya betara rin matwata mo. Agyang matwa na lang ang buong atintaan syuta na kayong edad. Aliway mo man na ning matwa. At inyang kaya besimot. Tulad ng matwa yung umandori ka rin ang anak. Kalugan ng Joseph ng Mexidentia. Habang makakiraya sa kayang kamaping hospital, may kumabagay ninyawad na, o tatang ko, kaulan mo. Makatouch ka. Ngayon bulag sa kaya minuli ang karela. Balo na namin bali ka na bali. Pero ibili ka na, iglugod ng tatang na. Sana ngayon yung Pasko rin, bitis na mo, idala na katama, king altar. Huling balo tamo, dasnan tayong Ginoo, amalugod kaya katama. At sana din bulag sa kaya nang muli kayo ka rin pengari. Huling meto mababiyasi ka ng king pangatao-tao at tetagan, king kaya katamang pamanalakaran. Ing lugod na rin kaya katamang pamilya. Talagad tamo.